Puspusan ang fogging operation ng mga tauhan ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office sa bahay na ito sa Barangay 62 Tondo sa District 1 sa Maynila. Nagpositibo kasi sa dengue ang dalawang magkapatid na nakatira rito. Yung maliit, nagdayin siya ng mas pananakit ng ulo. After noon, hapon, doon na siya nakaramdam yung naglagnat na. Tapos sumunod na araw, pagka umaga, wala. Tapos pagdating ng hapon, babalik ulit. Tapos yun, nag-chill. Tapos sumunod na yung kapatid niya nga, nilalagnat na rin, yung panganay. Nagpa-check up sila yun din, bumaba na rin yung platelet noon. Nagpapagaling na ngayon ang magkapatid. Base sa datos ng Manila Health Department, simula Enero ng taong ito hanggang June 25, nakapagtala ng 205 confirmed cases ng dengue sa lungsod. Wala namang naitalang namatay sa sakit. Sa District 1, which is Tondo area, kasi densely populated yan, no? So dun yung pinakamarami, still manageable naman at syempre tuloy-tuloy yung measures ng ating insect and vermin control group, no? At patuloy yung pag-educate natin. Batay naman sa datos ng Department of Health, simula Enero hanggang Hunyo 18, pumalo na sa 51,600 ang kaso ng dengue fever sa bansa. Mas mataas ito ng 58% kumpara sa naitalang kaso sa kaparehong panahon noong 2021. Karamihan ng kaso ay mula sa Central Luzon, Central Visayas at Zamboanga Peninsula. 239 ang naitalang namatay dahil sa sakit. Ayon sa pediatrician at dating Pangulo ng Philippine Medical Association na si Dr. Benito Atienza, mahalagang matutukan ngayong tag-ulan ang tinatawag na waterborne diseases gaya ng influenza, leptospirosis at dengue. Huwag maging kampante na kung may lagnat na isang araw, dalawang araw, dali na po sa doktor, magpa-examine ng dugo. Pwede po yung parang flu, parang sipon, inuubo, ganun lang. Pero kung minsan, pag masakit na ang tiyan, grabe na yan. O kaya na-dehydrate. Importante po yung pag ay ma-diagnose ka agad para mabigyan lunas ka agad. Ganito rin ang panawagan ng Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines. Ang one thing na very prominent sa dengue is unang araw pa lang, bagsak na yung bata. Mataas ang lagnat, tapos walang ganang kumain. Saka talagang nakaratay lang sa bed. So very, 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 very characteristic. Yeah. Anything that with fever, with rashes, no, and the child is not feeling very well, kailangan magpumunta na tayo at magpakonsulta. Ang pwedeng bigyan natin is paracetamol, ang tinatawag supportive care, at bigyan or hydrate mo ng mahusay. Paalala ng DOH sa publiko, ugaliing gawin ang 4S strategies. Kasama dito ang paghanap at pagsira sa mga pinamumugaran ng lamok, pagprotekta sa sarili, agarang pagpapakonsulta, at pagsuporta sa fogging operations. Raya Capulong, ABS-CBN News.